Hello, hello, curls! Ayaw na ko. Hello guys, ako na sadya yung nag-inusarang chimakabakang gisayang baki. Kuya, gato na ako fresh nga. Mega Arain Enterprises. Hardware. Arain. So karon sa Malapascua Island. For this vlog, atong suroyon ang Malapascua Island. Kung bago ka diri, palihog subscribe to my YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! So nga nabot ni Malapascua Island, Bash? Lapang. Actually, na-bias namin niya. Ge-invite ni Ria. Like, yung mga malagan, mga bayuta. Oo, ang sabot alas 5. Ang sabot alas 5, naabot na nag-bias. Ang sabot is alas 4 din ang gikan ni charot, alas 5 ta. Unfortunately, selfie. siya pinakayagod mo. Sa'yo, biya ko permi ha. Selfie dyan ako. Butang ka lang. But anyways, may ka kayo. Wow, may ka kang sandbars. Ayun, ang sandbars. Sugat ko na siya. Abot na lang ka. Ay, hindi dagat niya, bes. Actually, bes, mo na siya ang musugat na mo. No, nga naabot na lang ni. Ang butog lang nga pa na siya diha. Kawawi na kong sugod, bes. Kasi Chris, ako ka. Bako. Asa man ang sugat nauna naman lang minsan na chikinini in town. Wala, napasok si Slim Boy kami. Char chikinini in town na guys. Libre na siya ha. Libre na siya. Hello, kita. O selfie, ginilong TV. Vlogger na mo. Good na ang Wawi. Ipasok ang lechon! Aren! Ano siya, Aren? Dog! Literal, ipasok ang lechon. Hello, girls. Taas sa akong kuhanin. Hello, girls. Ayaw na ko. Surong. Siya mga magkabakang silang baki. Kuya, di na ito ang pinakagwapo. Pinakagwapo kasi Noy Paki. Ansay kisaw mga siyaw. Ay, abi na. Usasan sa pinakagwapo, oy. Yeah, salamat. Si Dodong Che, sa Vines ni Dudong, charot. Right, si Mama Kabakang. Ato pang tanong, ang lumad gini ka taga dere nga sinoy Paki. Sa may panghambog sa Malapascua Island. Ang una ay pahambog na ako kay ang gagalingon. Di ako kabitaw. Malapascua, isa siya sa mga iladong kuan destination diri sa Cebu. Tuyo pata. Ganong gitawag man siya Malapascua. Actually, Spanish term na siya for malas nga Pasko. Pero originally iyang name jud kay Logon. Angan sa island. Oh, Logon pero sa una dunggan sa mga kailang nga tiguang. Malapascua daw, kasabot is malas nga Pasko. Na niyanhi daw nga Spanish sa una. Then, una gitawag ko. Malas nga Pasko, Malapascua. Do. Di ba na nakatunan doon chima kayo? So right now guys, this is our second day kunuhay.
Laos sa gabi kay ni tukar na sa nga akong pagka-autopilot tinga na to gihapon sa shore. Kanya ang bayit buang nga si Chris nagtagbong pangita. Jabe. Kasi picture na pwede na nag-upload. Naluwas na nalungkot na work ko. Bani kay guys, matala si Noy Paking kung okay na ba ako nung akong friend si Chris. Nana ko nga, di mo na siya ismustorya nga mama na siya. Introduction sa dayo na nga ma. Actually, siya is fluka best nga mga mga. So, kung naman tag chill-chilling ito very light, then na may golden hour naman ron. Sa oras ang golden hour, 5 p.m. So, mas nindot na i-picture parking. Yan, ingon tong si Barry Marie. Ganado, nindot kito nga shot sa unahan sa atong i-push. One nut ta sa mga uat, one nut ta sa mga atag. Ay, tingog best. Atong pangatawan na imong pagangama. GoPro, nice forever. Kung wala ka nang maintindihan. Bro, ligid-ligid na. Atito na. And my cheeks. Nakikita natin ngayon. Anong nakita natin ngayon? Anong nakita? Hindi natin kilalang species. Species? Anong klaseng species yan? There's a wild animal. Dogong. Sorry, pero goddess. Hello, goddess. Siya akong gilabay group og naigo ko siyang gug mga napunos bot-bot. Kung wala ka nang maintindihan. Kung imong mga kung ilubong, iapil na lang ang mga memories. Sige, lubong na slimot. Kung wala ka nang maintindihan. Kung wala ka nang makabi. Everything you said they already knew, more or less. Well, here's something that you didn't know. 2 of those special atomic bombs haven't gone off.